matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tago. And Tita Tanya Chinita. Teka lang, mag-share lang ako ng Facebook Live para makanood din sila sa radyo. Ano mo sasabihin? Kasi sabi mo, feel good morning po sa lahat ng tagapakinig at tagapanood sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po si Roda ng Malabon. I love you, Rod. Ganda ko. Uy, magbasa ka na! Sa isang opisina po ako nagtatrabaho. At pumayag ang boss ko na bigyan po ako ng assistant dahil nga sobrang busy ko po. Halos hating gabi na ako lagi nakakauwi. Kaya wala na po akong work-life balance. Sa aming mahihirap, walang ganyan-ganyan. Work kong work. Kaya naman po, apektado na lahat, lalo na po ang aking love life. Literal na El Nino, no dilig. Ako bahala. Magmula po nung dumating si Kimi, isa po siyang tomboy. Ay gumaan po ang aking trabaho. Ay hindi pala. Mali. Isa po siyang babae. Ay gumaan po ang aking trabaho. At mula nun naging close po kami. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Ang sarap. Ang anghang ng sinigang. Dahil mo sili na nilagay, Kim. Sabi mo kasi lagyan ko ng isa na pula Nilagyan ko. Sinusunod lang naman kita, Madam Roda. Alam mo naman ako'y iyong alipin. Pero parang sobrang pula. Siguro next time ang hingi, kahit kalahati lang. Tsaka parang maalat, daming nilagay na patis. Diba sabi mo lagyan ko din ng patis. Sinusunod lang po. Diba? Ayan, may paparating. Sino ba yan? Parang may kausap tayong iba. Nahirapan ako Nahiya ako sa'yo, Ma'am Roda. Hi, Rods! Bakit niyo po kakausapin yung boss ko? Sa akin muna po kayo dadaan. Si Roda ka ba? Sa akin po kayo. Ako po ang spokesperson ni Roda. Boss ko po ito Gano'n po yung pag-boss? Ako po ang assistant. Hello, Bong, may kailangan ka ba sa akin? Pasensya ka na. Overprotective talaga tong bago kong assistant. Bong, I want you to meet my personal and assistant ko dito sa office. Nakita ko na yan palagi. Si Kimi. Pag may binibigay ako, hindi nakakarating sa'yo, no? Kimi, ano ba yung binigay niya? Oo, hindi ko pinarating kasi tinikman ko muna. Maalat. Ayaw niya nga ng maalat. Maalat, peanut brittle yun.
Apaka walang iya mo. Galing isa kong Baguio. Utang sa Baguio. Ayun ba? Kasi madami nagpapadala sa boss ko. Peanut brittle, syempre kinain ko yun. Kasi bawal sa ma'am ko ang tumaba. Akin lahat na matatamis. Ano ba pakialam na? Tsaka bakit mo ba kinakausap? Kita mong lunch break eh. Sandali, Hindi oras ng trabaho. Kung manliligaw ka, mamaya pa 5 p.m. Inis na ako. Ganito pala yung feeling. Rod, at saka, alam mo, binigyan din kita ng strawberry. Kain mo rin ba? Kimi, asan yung strawberry na binigay ni Bong? At saka yung ubi jam, yung galing para sa mga sisterhood. Kimi, ang sarap nun ah. Bakit walang di natin natikman? Binenta ko! Kasi, alam nyo, pag manliligaw kayo, ang tinatanggap lang na boss ko, big time, hindi mga uwi galing Baguio. Yun lang ba kaya mo? Ha? Siyempre, bebenta ko yun. 300 din yun. Tingnan mo, ang mura na benta mo. Bakit? 350 bili ko nun. Kapag tinaasan ko, hindi ko yun mabebenta. Kaya umalis ka na, lunch break eh. Kung wala ka na kailangan sa boss ko, doon ka na. Ha? Inis na talaga ako. Kunti na lang. Bong, pasensya ka na, mamaya na lang kasi lunch break. Tama nga naman yung assistant ko. Alam mo kasi binigay siya sa akin ni boss eh. Tsaka hindi oras ng ligaw, pasensya ka na. Gusto ko lang naman itanong kung natanggap mo lahat yung mga padala ko. Meron ba akong pinadalang walis? Yung walis tambo galing Baguio. May Baguio nakalagay sa yung sa stick niya. Natanggap mo rin ba yun? Kimi, asan yung walis tambo? Ano na yung walis sa kondo ko eh? Sira na. Wala kasing walis tambo yung nanay ko. Pinadala ko sa Bicol. Wala bang walis sa Bicol? Ay, blood na ako. Sige, alis na muna ako, ha? Babalikan kita pag wala na yung assistant mo, ha? Sige, alis na ako. Salamat. Buti naman. Ma'am Roda, nagustuhan mo ba yung pag-a-assist ko sa'yo? Parang, Kimi, na-appreciate ko. Sobrang overprotective ka. Na-appreciate ko yun. Tsaka tama oras nga ng kain eh. Pero wag mo naman masyadong, barahin yung mga manliligaw ko. Kasi syempre, mababait naman yun eh, di ba? Nagmamalasakit lang naman po ako eh. Ay, may paparating pa. Ma'am Roda, ito. Lalagyan pa kita ng pagkain. Kain ka pa. Kumusta po, Ma'am Roda? Ma'am, natanggap mo pa ba yung pinadala kong durian candy galing Davao? Durian, Sir Opo, Express. Kimi? Digs na lang. Digs? Digs. Digs, wait lang ha. Oh. Kimi, parang wala akong nakain durian. Ang baho! Alam nyo yung madam ko, maselan po ang tenga, ang ilong niyan. Maselan po ang ilong niyan. Ayaw niya po ng mga ganun. Kaya po, pinamigay ko dun sa mga guard sa labas. Ma'am, bihira lang ako. Alam mo ako pag nagalit, yariin talaga kita, pero hindi ako makialam. Ma'am, meron pa akong pinadala, ma'am, na ulam sa'yo. Balbakwa. Galing Davao din yun. Balbakwa. Kimi, parang hindi pa ka nakatikim ng balbakwa. Baka yun, ma'am, balat. Basta masarap yun. Hindi po mahilig ang madam ko sa mga baka. Hindi nga na nagsasamgyup eh. Tapos pabibigyan mo ng baka? Vegetarian yan. Oh. Mahilig yan sa vegetation. Ma'am, you will consider my feelings for you. Magbisita tayo sa Davao mo. Sir, kung ayaw nyo pong magkagulo, kita nyo po, sinusuntok ko yung palad ko. Kung ayaw nyo pong magkagulo, lumayo-layo po kayo sa madam ko kasi po ako ang bago niyang assistant. Diggs? Yes, ma'am. Mamaya na lang, pasensya ka na kasi siya nga pala yung bago kong assistant, si Kimi. Wala akong pakialam, di ko man tinanong yan. Kimi, huwag ka masyadong mabait naman yung tao eh. Anyway, sige, ma'am. Kaya lang babaero po yan eh. Alam ko po yung mga kachat niyan. Ma'am, alis na ako, bye. Kimi, huwag naman masyadong ganun kasi mababait naman yung manliligaw ko. Tsaka matagal ko na yung manliligaw bago pa kita naging assistant. Mga nanliligaw na sa akin yun. Ibigay mo naman sa akin mga binibigay nila. Pinoprotektahan lang naman po kita eh. Ma'am, may parating na naman, ma'am.
Diyos ko. Napakaganda talaga ng boss ko. Diyos ko. Hi, Madam Rods. Ako si Sano, galing kong buhal. Natanggap mo yung, na-receive mo yung ano ko, pinadala, ma'am? Hi, Sano. Ano po? Na-receive mo, ma'am? Ano yun? Yung aking pinadalang kalamay hati. Kalamay hati. Pag hinati mo, may kalamay sa loob. Kimi, ay, oo, nakain ko yun. Nakain ko yun. Ma'am, di mo yung nakain. Ako kumain nun. Ano ba talaga, ma'am? Ay, hindi ba? Nalitan na. Sinimangan ko lang. Na-experience ko. Nalilito na ako. Hirap na ako, Col. Sinimangan ko. Tigilan na natin itong eksperimento. Sana nabertigo. Nabertigo tuloy ako, ah. Grabe na bertigo, ah. Buwang, buwang. Umalis ka na. Umalis ka na. Wala. Hindi masarap yung kalamay at amoy buhok ko. Hindi masarap yung kalamay hati. Nabigay mo sa madam ko kaya kinain ko. Tsaka nung dumamay ako, ba't kulay green? Uy, ba't mo kinain yun? Violet yung kalamay mo, bakit green yung tayo ko? Meron yun. Arkadamak, bayanan di. Umalis ka, di ka namin naiintindihan. Umalis ka na. Sige ba, pag magpunta ka ng buhol, ma, ako bahala sa'yo, may chocolate may tarsier at may ano doon, may lubuk river. Ako bahala sa'yo, ma'am. Umuwi ka na sa probinsya mo. Ma'am, alam mo, lahat ng manliligaw mo, lahat sablay eh. Kaya wala kang sasagutin dun ah. Ako masusunod. Sige Kim, sige. Wala po talagang ni isa na nagustuhan si Kimi sa aking mga manliligaw dahil babaero daw, kesyo playboy, may asawa, walang pera. Pero nung minsan po may nagkagusto sa aking basketball player. Si J-Rold. Gwapo, mabango. Sinikret ko po yun kay Kimi. Kasi baka pagbawalan niya na naman ako. Salamat pala at nanood ko ng game ko kanina. Inspired ako maglaro eh. Talaga? Lahat ba ng 3 points para sa akin? Kita mo na pag nakashoot ako, gumaganon ako sa yung di ba? Diba? Gumaganon ako. I love you. Diretso sa'yo yan. Pinigilig naman ako. Kita nga ng camera sa akin. Kaya kami nanalo, di ba? Thank you, congrats. Tsaka, best player ka pa. Congrats, J-Roll. Nanood ka eh. Ano yun? Congratulatory kiss. Shucks, hindi ko man lang na-block. Pero, hindi mo rin na-block. Hala, hindi ko na-block. Halika nga dito. Thank you, ah. Thank you, J-Roll din. Thank you. Bango mo naman. Dahil sa'yo, amoy mo yung kilikili ko, mabango ba? Sarap. Sarap mo naman, J-Roll. Roda. Araw po ay binisita ako ni J-Rold sa office. Hi. J-Rold! Ay, dala ko ba't di ka food nagpasabi? Okay lang yan. Dinala lang natin tofu at chicken. Kinumbine ko na. Alam mo yung favorite ko. Siyempre naman. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic sa'yo yan eh. Dahil dyan makaka 3 points ka. Ma'am, oras ng trabaho dito kayo naglalandian. Tsaka sino yung 6-footer na yan? Ha? Tapang naman.
Sino ka ba? Sino ka ba din? Ba't ka pumupunta sa oras ng trabaho ng madam ko? Ako lang naman ang personal super duper assistant ng madam ko, si Madam Roda. Sino ka ba? Tsaka ba't kayo nag-kiss? Mami, paliwanag mo to sa akin. Ba't kayo nag-kiss? Kim, huwag kang mag-iskandalo dito. Kim, I want you to meet J-Roll. J-Roll, si Kim. Kimi. Alam mo, ang liit niya. Gusto ko i-shoot sa ring yan eh. Ay, J-Roll, stop. J-Roll, siya yung assistant ko. Kimi, boyfriend ko si J-Roll. Anong boyfriend? Hindi nga nakarating sa akin ang resume niyan eh. Tsaka ma'am, bakit mo kayo pinakilala? May mga tinatago ka ba sa akin? Kimi, personal kong buhay yun eh. Ano kung maitago ako sa'yo? Ma'am, ang job description ko, protektahan kita. I-assist kita sa lahat ng ginagawa mo. Pero yung love life... Teka. Masakit ang ulo ko, J-Roll. Pasensya ka na kay Kimi, ha? I have to go. May practice pala kami. Ingat ka. Sorry, ha? Sorry. Mag-usap na lang kayo, okay? Malis ka na! Bagay ka! Di ka bagay dito! Ma'am, mukhang babaero eh. Basketball player, matik. Basic naman yun. Bakit mo naman... Di mo sinasabi sa akin? Magre-resign na lang ako! Hoy! Ano bang... Ba't ka nag-aaway? Ang bastos nyo, ma'am eh! Di mo sinasabi sa akin? Hoy, ang rinig na rinig kayo sa office ni boss. Ano ba kayo? Ano sinasabi mong bastos? Personal ko mo itong buhay. Hindi ko responsibilidad na sabihin sa'yo lahat na nanliligaw sa akin at kung mag-boyfriend na ako. Assistant lang kita para sa trabaho, hindi para sa personal kong buhay. Oo nga naman. Assistant ka lang naman, Kimi. Sakit po nang sinabi nyo dahil dyan magre-resign na ako. Ate, mag-resign ka! Abi ka naman! Ma'am, joke lang daw magre-resign. Ma'am, may sasabihin kasi ako sa'yo eh. Sa harap na ni Trixie. Ano yon? Mahal ko kayo, ma'am. Ma'am Roda. Tsaka hindi lang ako assistant, hindi lang kaibigan yung turing ko sa'yo. Pagkakita ko sa'yo, minahal na kita. I knew I love you before I met you. Parang tugim yun. Savage Garden. Mahal kita, ma'am. Mahal kita, Ma'am Roda. Kinuha ko yung plaka. Sandali. Kimi! Sana... Kimi! Sorry, pero wala akong nararamdaman para sa'yo. Si J-Roll, mahal ko. Ikaw, assistant lang kita. Tsaka, dahil sa ginawa mo, pinahiya mo siya. Ayoko na. Sige, mag-resign ka na. Ayoko na. Huwag ka na magpapakita sa akin. Binastos mo siya dito. Sige po. Diyan na kayo. Diyan na kayo. Ayoko na. Break na tayo lahat. Ikaw pa yung matapang. Ikaw pa yung matapang, ha? Naiinis ako dito. Marami nang naiinis sa kanya dito. Malis ka! Oo! Umalis na ako! Ba't ka pa bumalik? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!